Lagpas taong baha nararanasan sa Ilocosur. Rescue operations pahirapan ayon sa PDRRMO. Mula sa Ilocosur, nakatutok live si Ivy Hernando. Ivy. Joan, ang ilang bayan sa ikalawang distrito ng Ilocos Sur ang siyang nakaranas ng matinding hagupit ng bagyong Maring na siya rin ngayong prioridad sa rescue operation. Lampas ng bubong ang baha na idinulot ng bagyong Maring sa ilang bayan sa 2nd District ng Ilocos Sur. Sa cellphone video na ito, nagmistulang ilog ang kalsada sa Barangay San Isidro, Candon City. Kita ang mabilis na ragasan ng tubig. Sa Barangay San Antonio, Narvacan, nagmistulan ng lawa ang paligid ng mga kabahayang ito. Ganito rin ang sinapit ng ilang residente sa Barangay Nanguneg East. Makapal na putik naman ang iniwan ng baha na lagpas tao sa Cabarwan, Santa Maria. Ilang alagang hayop ang namatay. Binahari ng Barangay Villahermosa, Santa Cruz. Stranded din kami, kahit hindi kami makagalaw. Kasi pati kami di namin alam kung may kalsada ba yung dinadaanan namin. Maraming tumigay na kalsada. Tubig ulan mula sa bundok umano ang nagpalubog sa ilang barangay. May kasamang putik at malakas ang karet na nagpapahirap umano sa rescue operation. May kinuha kasi kaming nakasabit na sa puno ng kahoy. Sabi nila meron din daw. Bumapit kanina doon sa kahoy na yun pero naalog na. Abot-abot naman ang panghihinayang ni Mang Aniceto na hindi na makita ang fish cages matapos umapaw ang ilog. Bubong na lang din ang kita sa kanyang kubo. No, amula kasi ko mamam, nagikatak pala ko medical man nagijedwa, inikat ko kumatay la mesa ko matinabati. Halos wala ni isa sa kanila nakapagsalba ng kanilang mga alagang isda dahil sa biglang pagtaas ng level ng tubig. Kung ikukumpara ang bagyong Maring sa bagyong Ompong taong 2018, ito na raw ang pinakamalakas na halos umabot pa dito sa kalsada ang level ng tubig. Samantala, ilang puno rin ang nagtumbahan. Ilang individual na kabilang ang PNP ang tumulong sa clearing operation. Pansamantala namang hindi madaanan ng mga motorista at residente ang Bayugaw Bridge sa bayan ng Santa Cruz matapos masira ang ilang bahagi nito. Joan, maliban sa social media post ng Electric Cooperative, maliban sa mga sanga na siyang dahilan ng power interruption, ay sinadya rin umano ang power interruption dahil na rin sa bahang dulot ng bagyong Maring para sa kaligtasan ng mga residente. Gayunman, pagtuloy pa rin ng clearing operation at pagsasaayos sa mga backbone lines para may balik agad ang supply ng kuryente sa madaling panahon. Joan? Maraming salamat, Ivy Hernando, at mag-ingat kayo dyan.